Good day mga boss! Welcome po ulit sa ating channel, Math Tutorials TV. And in this video, we're going to solve the given quadratic equation by completing the square. Are you ready? Let us start! Okay, ituturo ko sa inyo ngayon mga boss is ano yung step by -step process sa pag-solve ng given quadratic equation using the completing the square. Okay. So, yung quadratic equation natin is in the standard form. Of the quadratic equation is in the form of ax squared plus bx plus c. Okay. Where a, b, and c are real numbers. Okay. So, yung a mga boss, eto po yung coefficient ng ating quadratic term. Okay, ano po ba yung quadratic term? Yung quadratic term mga boss, dyan yun makikita yung degree ng ating equation. O dyan yun makikita yung variable na kung saan yung exponent niya is 2. Okay, so eto po yung quadra uh, coefficient ng ating quadratic term. That's A. Okay, next po mga boss is the linear term. Okay, yung linear term mga boss is uh, yung may variable na yung exponent is 1. Okay? At yung huli mga boss is the constant term. Okay? So yung gagawin natin for the standard form of the quadratic equation, ita-transform natin yan mga boss into the form x minus h squared is equal to k. Okay? Where h and k are real numbers. Pero may restriction dyan mga boss. Dapat mga boss, yung k natin dyan is greater than or equal to 0 Bakit po greater than or equal to 0 Kasi mga boss mamaya gagamit tayo ng extracting the, the roots Okay So pag nag-extract tayo ng roots at negative yung radicand natin so ang, ang sagot dyan mga boss will be imaginary number So hindi pwede yon So dapat yung restriction dito mga boss yung k should be greater than or equal to 0 So I will give you an example mga boss. So, ang una-una natin solve is 2x squared plus 8x minus 10 equals 0. So, solve natin yung given quadratic equation na to using the completing the square. So, magsinabing solve the given quadratic equation is hahanapin natin yung value ng x. Since this is a quadratic expression, so, dalawa yung values ng ating x. Yan yung hahanapin natin yung dalawang values ng x. So, first step mga boss is ganito. Check nyo muna if your A, that is the coefficient of quadratic term, is 1. So, check natin. Ang A ba natin is 1? So, obviously not. That is 2. So, ang gagawin natin mga boss, pag hindi 1 yung quadratic, yung coefficient ng quadratic term natin, i-divide natin yung whole equation by A. Okay? By A sa ano sa anong reason yan mga boss para yung a natin dito mga boss is magiging 1 na lang siya okay pero dapat whole equation mga boss okay so 2x squared divided by 2 that is x squared 8x divided by 2 that is 4x negative 10 divided by 2 is minus 5 0 divided by 2 is 0 okay ayan na mga boss first step pa lang yon the next step is ganitong gagawin natin pag 1 na yung a Okay? Gagawin natin, lahat ng may variable is nasa sa left side of the equation at yung ating constant term, that is the term ng walang variable, ilipat natin sa right side of the equation. So, again, yung mga may variable nasa sa left side of the equation, yung constant term, ilipat natin sa kabila. So, yung technique dyan mga boss, pag negative 5, nag-change lang yung sign niya pag nilipat natin sa Uh, kabilang side ng equation. So, negative 5 using APE, that is now positive 5. Okay. Pag ganito ng form mga boss, pag lahat na ng um, may mga variables na sa left side na at yung constant term natin na sa right side na, yung gagawin natin next is uh, identify natin muna yung value ng b. Diba ba yung b, that is the coefficient of x. So, eto yung coefficient ng x, 4. Anong gagawin natin sa 4? Okay. Multiply natin mga boss ng 1 half. Okay? Multiply by 1 half or divide by 2 is still the same. Okay? So, ano yung sagot? Yan yung product. 4 times 1 half, that is 4 halves or 2. Okay? Okay? tandaan natin to mga boss. Yung sagot dito mga boss. Kasi magagamit at magagamit natin yan mamaya. Okay? So, yung sagot na, yung product na 2, yung gagawin nyo dyan, mga boss after that is, you square it. What is the square of 2? Yes, that is 4. So, yung sagot dito mga boss, nung square nyo yung product ng 4 at 1 half, yan yung i-add ia natin both sides of the equation. So, add tayo dito ng 4 kasi positive, so plus 4. So, 5 plus 4 din dat, dito sa kabila mga boss. Okay? So, add muna natin dito sa kabila. This is x squared plus 4x plus 4 equals 9. Okay? So, after that mga boss, is, eto yung tawag natin dito mga boss, is perfect square trinomial. Okay? Now, yung perfect square trinomial, yung next step natin, yung perfect square trinomial, mga boss, is i-express na natin into a square of a binomial. Okay? Square of a binomial. So, ano yung square of a binomial? Paano ba hanapin yung square of a binomial? Ito yung technique na ituturo ko sa inyo, mga boss, mas madaling paraan sa pagkuha ng square of a binomial ng ating um, perfect square trinomial. Ito lang yung gagawin, mga boss. Una, okay? ano bang variable na ginamit natin? X. ba diba? X yung variable na ginamit natin. So, ilagay natin dito yung X. Okay? Yung kasama ng X, ba diba sabi ko kanina, tandaan nyo yung product ng 4 at saka 1 half? So, ano ba yung sagot kanina ng, ng uh, product ng 4 at saka 1 half? ba diba 2? So, eto yung ilalagay natin kasama ng X. Since the since this is positive, so plus 2. Okay? Then, lagyan lang natin mga boss ng quantity squared. Yan na po yung Uh, square o binomial ng ating perfect square trinomial. Okay? Nakuha nyo po ba yung technique? Okay? That is equal to 9. Okay? So, etong form na to is nasa form na ng x minus h quantity squared equals k. Di ba? So, this is now the right time for us to extract the roots or extract the square root. So, extract natin yung square root ng x plus 2 quantity squared para mawala yung square. So, sa kabila din, extract din natin yung or kukunin natin yung square root ng 9. Okay, this will be cancelled out. Ang natira is x plus 2. What is square root of 9? Yes, that is positive, negative, 3. Okay, so para x na lang yung matira, so x equals positive, negative, 3. Lipat natin yung 2, that is my minus 2. Nag-change yung sign. So, kunin na natin yung value ng x sub 1. Gamitin muna natin yung positive 3 minus 2. So, x sub 1 equals 1. Okay? So, sa kabila, yung x sub 2 naman, okay, gamitin natin yung negative 3 minus 2 kasi tapos na yung positive, negative na yung gamitin natin. So, x sub 2, negative 3 minus 2, that is negative. Okay. So, eto yung values ng x mga boss. 1 at saka negative 2. Okay, next example tayo mga boss. We have here x squared plus 3x minus 18 equals 0. We are going to solve this quadratic equation using completing the square. So again mga boss, yung first step, i-check natin if yung value ng a or coefficient ng x squared is 1. So, 1 na po ba? Okay, 1 na po yun. So, 1 na po dito yung uh, coefficient natin. So, no need na na mag-divide tayo ng a kasi yung a natin dito is 1. Okay, other than 1, we are going to divide a, kung anong value ng a. Pero pag 1 na, hindi na po kinakailangan na mag-divide. So, proceed na po tayo sa next process. Okay, so next process mga boss, ano po ba yun? Okay, tama. Yung lahat na may mga variable is nasa left side. Okay. At yung ating constant term, ito yung walang variable, ilipat natin sa right side of the equation. So, change lang po yung sign that is now positive, 18. Okay? So, next step mga boss is, imumultiply natin yung b sa 1 half. Okay? So, 3 times 1 half. 3 times 1 half is 3 halves. Okay? so, uulitin ko, tandaan po natin ito. Kasi magagamit po natin ito mamaya pag nag-square tayo, pag express na natin ito sa square of a binomial. So pag 3 times 1 half is 3 halves, yung 3 halves mga boss, gagawin natin dyan mga boss, square natin. Okay? So square of 3 halves is 9 fourths. So yung 9 fourths mga boss, yan yung i add natin both sides of the equation. Okay? So 18 plus 9 fourths. Okay, nag-gets nyo po ba mga boss? So next mga boss, i-add muna natin to sa kabila. Okay, simplify muna natin yung sa right side. So yung sa right side mga boss is, this is, kukunin natin yung LCD, that is 4. Okay, so uh, 4 uh, divided by 1 is 4 times 18, that is 72. Okay, plus 9. Simplify lang na muna natin mga boss. Okay, para mas madali. 72 plus 9 is 81 over 4. Okay? So, next mga boss, yung, di ba ito yung tinatawag natin perfect square trinomial? Yung perfect square trinomial mga boss, i-express na natin in terms of a square of a binomial. So, ano po ba yung square of a binomial nito? So, yung technique kanina mga boss, kung anong variable yung ginamit, yan yung, gamit yung gamitin natin, x yung kasama dyan mga boss is yung product nung minultiply natin yung b by 1 half. Ano ba yung product kanina nung minultiply natin yung b by 1 half? Tama, 3 halves. So, positive, so plus 3 halves. Quantity squared yan mga boss. Kasi yung x plus 3 halves quantity squared is x squared plus 3x plus 9 divided by 4 yung sagot. Okay? So, this is 81 fourths. So, after that mga boss, pag na-express na natin ito, dito yung left side, into a square of a binomial, extract na natin yung square root mga boss. Extract natin. Okay, para mawala yung exponent na to. So, makancel na to mga boss. Yung natira is x plus 3 halves. That is equal to square root of 81 divided by 4 or over 4. Square root of 81 is 9. Square root of 4 is 2. Okay, positive at saka negative. Okay, square root of a number is a positive Or negative. Now mga boss yung gagawin natin is dito muna tayo lipat na natin yung 3 hubs sa kabila para x na lang yung matira. Okay? So you have positive, negative, 9 hubs so from positive magiging negative na yung 3 hubs mga boss. Okay? So what is the value of our x sub 1? So gamitin muna natin yung positive na 9 hubs. Okay? Minus 3 hubs. Since uh, these are similar fractions pwede na nating ma-minus yung numerator at copy na lang natin yung common denominator. 9 minus 3, that is 6 halves, or x sub 1 is equal to 6 divided by 2, that is 3. Okay? Next, yung x sub 2 natin mga boss equals, yung negative naman yung gamitin natin, 9 halves minus 3 halves. Again, these are similar fractions. So, pwede na nating i-add or i-subtract yung uh, uh, numerator. So, negative 9 of neg minus 3 that is negative 12 over 2. So, x sub 2 is equal to negative 6. So, eto po yung sagot, mga boss, ng ating quadratic equation. So, I hope may natutunan kayo, mga boss. Thank you for subscribing. Thank you for supporting our channel. Maraming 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 salamat and God bless.